Hello mga sis. Konnichiwa mga sis. Mag-walking lang si Waray. Namiss ko mag-walking mga sis. Yan yung daan at saka yan yung bahay namin. Hello. Hi sis. Naglakad lang ako sis. Hi sis Sol Abi. Itutin natin to. Sis, kasi mura na yung isda ngayon. Sol Abi yan sis, yung caps lock. Yung caps lock sis, ano yan, Sol Abi. Hi Adi, mega love shout out. Thank you for watching. This is live in Japan. Waray ako, Sol Abi. Yan sis. When's vlog here? Hi sis. Hi Day. Malamig pa ngayon Day. Oo nga, tagal eh. Oh, ito na, okay na. Ay! Ano ako mga sis? Ano mga sis? May mga sasakyan ba? Pag titingnan yan, mag-live ako. Baka ano naman, alam mo na, bawal dito yung mga i-focus talaga. Iwan's vlog, big love shout out. Thank you. Yes, to sa tinusulok. Pindutin siya sis pag pag magdaan ako kasi pag hindi ko yan siya pindutin para yung sensor, alam ng sensor na dadaan ako sis para mag-green siya. When's vlog in Dubai, mega shout out. First Julian. Yan sis po sa office namin sis. Diyan ako nagpapadala ng pera sa Pinas. Pwede din naman 7-Eleven. Yan. First Julian, mega love shout out sis. Wala kang nag-work sis? Nasa ito sis, friend ko to siya rito, may-ari ng salon. Yan, si Tom's Hair. Mabait yan. Owner yan, mabait. Yan, bahay nila. Titingin-tingin ako sa daan mga sis, baka maligsan ako sa... Okay. When's vlog? No problem. Pasensya na kayo minsan ha, kasi hindi ako makareply agad. Alam niyo naman, sis, yan yung bus, yung green. Yan yung bus. Oh, bus. Yan yung bus. Local bus. Yan yung sinasakyan ko dati. Na yung bus na yan. Yung hindi pa ako nagka-car. Charot. Uy, na-miss ko maglakad-lakad sa mga sis. Uy. Na-miss ko talaga siya, day. Yan. O, diba? O, green bus. May yellow, may pink, may Hello Kitty. Yan sis, supermarket yan siya. Supermarket yan siya. Kaso mahal dyan, mahal. Mahal dyan sis. Pag emergency, dyan ako dyan ako nagbibili. Hindi, okay lang. Sanay ako maglakad. Uy. Dati nga, hindi naman sa pag-char-char ha. Mag-running nga ako, mga 8 kilometers, ganun. Parang mahingal-hingal lang. Uy, kasi matagal ako hindi nakapaglakad. Yan sis, yung supermarket. Mahal dyan sis, mahal. Marasyak yung tawag. Adi, may gawala shout out from what country you from, sir? First Julian. When's vlog? Sol Abby.
Okay, I'll show you ha. I'll show you. Ito yung ano sis, daanan ng mga train. Yan. Pag may train mga sis, magbaba yung ano na yan, yung yellow, magbaba yung yellow. Pero pag ano, pag wala naman, nakaano na yan siya, oh. Yan. So, check. Baka may mga train. Wala, dito sis, kahit may traffic, hindi mo halata na may traffic kasi mga disiplinado yung mga tao sis. Tingnan niyo yung hapon, oh, nagtingin-tingin sa akin, oh, si Lolo. Yan yung boat race. Yan, boat race yan siya dyan. Yes sis, that side sis, ano yan siya, that side sis, tawag nito. Company ko dati, yan dyan, malakad ko lang. At saka ito naman yung cherry blossom. Salamat Wens Vlog, salamat. Alam niyo naman si Waray in Japan, biglaan lang no. Hindi naman to long. Malapit ako makarating sa palasyo ko. Yan yung cherry blossom West Julian, yan oh, Waray. Yan, Adi, look that cherry blossom. No flowers. Maybe end of this month. Yan. Yan yung cherry blossom sis. Oh, may ano-ano na siya. Pahawak ni pahawak. Ay! Kalbo pa sis. Gaya ng puso niya, kalbo. Charot. Oo sis, yan. Next week yan, may ano na yan siya. May mga konting-konting flowers. Hoy, alam niyo mga sis, may chika ko sa inyo. Alam niyo ba sa Japan, akala niyo may walang homeless? May homeless dito ba, youth? Hi sis, Cherry. Dumaog vlog. Yan sis, homeless yan siya sis. Yung may kuruma doon, kuruma. Oo. Malapit na yan, mamulaklak. Oh, sis, yung may car dyan sis pa, yung pinakaunang car. Ayan, oh. Homeless yan siya sis. Kawawa naman talaga, oy. Kaso, yung gusto ko siya bigyan ng ano sis. Kaso matakot ako sis ba, baka rapin ako, charot. Oh, yan, oh. Homeless na siya. Hindi lang ako magsabi ng ano kasi ma-detect ni Lolo, patay tayo. Hi, Don Robert Vlog. May give a shoutout. Ito sis, mga company to siya dito sis. Mga company to siya dito. Yan, oh. Mga company yan sis. Yan. Maraming katabahuan dito sis. Sa mga sausage. Buong mundo yata. Oo, tama. Kahit sa Amerika naman. Yan. Nahingal ako hindi, oy. Dito tayo maglakad-lakad. May kami live shoutout, Don Robert. Ayaw, wag mo na kayo. Next time na magdikitan, oy. Oy, sa labi, magluto ka dyan. Oh, yan. Yan. Kaya nga mga sis, baka repeat ako mga sis, charot. Maraming company dito sis, kasi yung lugar ko sis, sa Kita-Kyushu Industrial City. Ganun yun mga sis. Yan, caps lock, pack na pack. Big letter. Ibang company yan siya yan sis. Ang ingay ko naman dito. Hi Adi, I like your umbrella, color violet. I will go to your channel later Adi, ha? See? This is Japan. So many company. But I don't have money, charot. Yan sis. Laking car, oh, yellow. Favorite ni Ginas. Yan sis, oh, mga bukirin. Yan. Oh. Si Don Robert ba? Moni ka na, sir? Yan sis. Yan sis, yung may usog dyan sis. Ano yan siya? Na company parang sa mga bakal. Malaking company yan dito sis. Sa Japan sis. So, Labi, ang aga mo naman natapos sa taas. Ano ka ba? Huwag kang ganun, sis. Oh, huwag kang ganun. Hoy, pag may work kayo, busy lang kayo ha. Okay lang sa akin. I understand. Yan yung... Tingin ako dito, sis. Baka maligsan ako, sis. Wow! Congrats! Mamaya na ako mag-ano. Sis, may jet plane, sis. Oh. Ko sana hindi yan pupunta na ano sis ng Ukraine kuya ano lang yan oh. Yan yung trial, yan yung mura sis. Alam niyo naman ako sis, mahilig ako sa mga mura. Kung saan yung mga mura, as long na fresh naman siya no. Kaso lang medyo papasukin ba kung sa Bisaya sudlo man siya.
Oh, parking na kano. Yes, sis. Oh. Yan. Ano nga sis? Nasaan? Gusto nga ako pasukin ng friend ko sa sausage. Kaso hindi mo na ako mag-work. Kasi ayaw ni ni sponsor. Charot! Adi, where's your umbrella? Charot. Oh, yan sis. Waray, hindi ka waray ako, hindi ka nag-work. Ito yung asyenda ko mga sis. Lahat na nakikita nyo, akin yan lahat. Aking inangkon. Ay, naku sis. Yan yung trial. Sana all my yen. Oo nga, baka next time. Rain here, miss. Oh my God. Adi, what country? Are you from Indonesia? I forgot. Maraming mga Vietnamese dito, sis. Mga ganitong oras, sis, yan. Yung Vietnamese yan, sis. Yan, nag-bike. Kasi nga, patapos na yung mga work nila, mga sis. Oh, ayan. Oh, yan. Dati mga sis, naglalakad lang ako dito mga sis. Kasi wala pa akong car, papuntang work. Nahingal ako, oy, gatay, oy. Yan mga sis. Yan yung ko sis. Yan yung supermarket. Ay! May sasakyan! Yatay ning hukunan ni oy. May sasakyan. Mayot! Oh. Sis, dati dito ako nagpa-practice. Mag-parking. Paggabi. Kasi wala masyadong tao dyan outside. Dyan ako nagpa-parking practice. Oh, trial! Oh, yan! Oh, Cheryl, Press Julian, Nora Cohen's Vlog, Sol Abby and Addy and Don Robert. Ganda ng car. Yan sis, bukid yan siya dyan sis. Oh, nasa parking na ako. At tapos na to siya. Oh. Yan, mga sis. Oh. Nasa ako mga sis? Oo sis, supermarket yan sis. Oo sis. Supermarket yan sis. So dito sis, sa Japan sis, kung may mga email ka sis, may mga post sila, may tawag dyan sa kung sa pwede ka lagay dyan ng mga love letter. Kahit wala ka sa post office talaga, oh. Toilet nila sis. Oh yan, super clean. Ganito yan mga sis. Yes, trial sis. Look. So ito yung postal code. Yan. Pwede ka makaano dyan sis. Oh. Others, theater pack, international mail. Pwede dyan. Yan. Oh. Yan yung trabaho ko dati sis. Yung mag-ano kami dati. Steel kasi yun eh. Separate namin steel at saka yung plastic. Kaya lahat dyan kung makikita lahat. Yan sis. Yun. Yan sis. Look sis. Yun. Oh. Hey, si Lolo eh. Oh. Yan mga sis. Pasok na ako mga sis. Hindi ko masyadong pwede matutok yung camera mga sis kasi bawal yan dito, parang ma-open yung mga hapon mga sis. Bawal kasi yan mga sis. Alam mo naman, nasa Japan tayo. Dapat with manners. With manners in Japan. If no manners, you social mga sis o high-tech. Ito na dalhin